devotees of exploring Pampanga. For today's vlog guys, samahan nyo ako. Ikot tayo dito mismo sa Nepo Mart, dito sa Nepo Center, Angeles City, Pampanga. Papakita ko sa inyo guys kung ano ba yung makikita nyo mismo dito sa Nepo Mart. Ayan, balita ko, yan, meron mga pasalubong center, meron talipapa, and marami tayong merchandise na makikita dito. So meron mga damit, sapatos, money changer at yung mga kainan. Ito naman guys yung other side ng Nepo Mart para hindi kayo malito. So nandito tayo sa may area ng Nepo Quad. So dito sa right side natin guys makikita yung may Toto Beach, and then sa right side natin Nepo Quad din siya, or yung tinatawag natin The Quad. So dito sa lipat, ayan si Nepo Mart. So meron din pala kayo makikita dito guys sa business center, at nag-start din pala dito yung store ni Paul Dedenhang. Kaya kung naghanap kayo ng mga iba't ibang klase ng mga damit, punta na kayo dito sa Nepo Mart. Ayan guys, nandito na tayo sa loob ng mismong Nepo Mart. So halos nasa malapit dito sa may nila pasalubong center, and then dun sa talipapa. Dito natin makikita yung the authentic sherbet ni Hills Buko Sherbet and Ice Cream. So isa sa mga nag-trending dito sa Nepo Mart. So guys, so bago natin ikutin yung bang area dito sa Nepo Mart, so tikman muna natin yung nag-trending na Hills Sherbet and Ice Cream. So nakaka-refresh. Ang sarap. So maraming na mga dito, mga pumunta at nag-cover din dito sa Hills. Kung gusto nyo matikman, punta kayo dito sa Nepo Mart. So after yung bumili ng pasalubong, tumingin sa kanilang talipapa, tikman nyo tong kanilang sherbet and ice cream. Napasarap. Meron. So yung tinikman natin itong avocado. Ayan guys, kung gusto nyo matikman yung trending na sherbet and ice cream ni Hills. So ito na lahat ng mga nag-cover dito sa ABS-CBN, Magang Kay Ganda, Neta GMA. Sa GMA naman, si Kapuso Modest, kasi siyempre pumunta na rin dito si Biyahe ni Drew at Good News by Vicky Morales, Kapampangan Food Trip. So, Real Food TV show sa may Los Angeles. So, yung unang tinikman natin yung avocado sherbet. And yun nga, mababasa natin dito kung ano yung mga sinaserve nila. So may sila, parang pinaka-base niya is buko. And meron siyang flavor na lychee, melon, salad, avocado. Pero pwede kang mag-order yung mismong buko lang talaga. So sa ice cream, yung mga binagin natin yung mga sherbet nila. So sa ice cream guys, meron tayong langka, cheese corn, and makapuno. So ito yung natin, yung mismong cheese corn. So mahilig kayo sa cheese, yan, tikman nyo to. Punta kayo dito sa Hills ng Nepo Mart. Ayan guys, kung naghahanap kayo ng isang area dito sa Nepo Mart, so meron silang pasalubong center dito. Napakarami yung pagpipilian, and ikot tayo para maipakita ko sa inyo guys kung ano ba yung mga pwede nyong bilhan or bilhin mismo dito sa Nepo Mart. So marami tayong iikutan, samahan nyo ako sa vlog na to. So dito meron tayong mga kasaba cookies, yan na makikita. Syempre, ito isa sa mga favorite ko, yung mga Uraro cookies. And meron ding mga otap, yan, meron din tayong mga pampasalubong na mga cornix. So marami tayong pagpipilian talaga dito. So dito, durian chips, and marami pang iba. So hindi lang itong store na to, marami ding mga ibang store na nag-offer ng mga pampasalubong. So ikutan natin lahat. So, isang kabila po, kabilang side guys, meron tayong tosinong kalabaw din. And anong klase tosino to, ma'am? Baboy. Tapos yan, sa kabila natin. Kalabaw ito, masin. Kalabaw. So, maasin yung niya. And then yung katabi niya, ma'am? Dahing kalaso. Dahing na kalaso. Tapos ito, pork? Barbecue, and meron tayong mga tsara, and meron din ng crab paste. Siyempre, doon sa kanilang mga longganisa guys, meron tayong iba-ibang size. And iba-ibang meat din po to, no ma'am? Baboy lahat. So ano po, may mga flavor po ba itong mga natin? Amonado, yung mga longganisa. Okay, thank you po.
Ayan guys, so nandito tayo sa isang store dito sa Nepo Mart. So dito halos makikita nyo may mga bags, mga wallets, and then belts. So kanina, yung mga ibang naikutan natin, so meron sila mga t-shirts, meron sila mga shoes, and then iba-ibang merchandise na makikita dito sa Nepo Mart. So mag-ikot-ikot lang kayo guys, halos kumpleto rin naman dito. Mamaya pupuntahan din natin yung mga kainan dito. Kung naghahanap kayo ng money changer dito sa Angeles City, so pwede kayo pumunta dito sa Nepo Mart. So maraming mga nagma-money changer dito, ayan, para hindi na rin kayo mahirapan. So after yung magpapalit ng pera, pwede na kayong umikot dito. So marami kayong pwede ikutin, lalong-lalo na doon sa Pasalubong Center at mga ibang product or merchandise na in-offer ni Nepo Mart. Dalawa pang boss sa kanila yun. Isa din sa makikita nyo dito sa may Nepo Mart guys, itong kanilang mezzanine food court. So mayroong mga kainan dito kapag napagod kayong mag-ikot-ikot. Dito mismo sa Nepo Mart guys, so try nyo tumambay dito sa second floor or mezzanine food court ng Nepo Mart. And meron din sila mga bayad center dito tulad ng Angeles Electric Corporation. Kung gusto magbayad dito at makapag-ikot dito sa Nepo Mart, so visit na kayo guys. So nag-open na halos mga ibang establishment nila dito or mga stores ng 8 AM and then until 7 PM, Monday to Sunday. Ayun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. So yan, sana nag-enjoy kayo sa vlog na to. So meron na kayong idea kung ano ba yung mga makikita nyo dito sa Nepo Mart, sa Nepo Center, Angeles City, Pampanga. So pasyal na kayo dito guys, lalo-lalo na sa mga naghahanap dyan ng pampasalubong, and then naghahanap ng mga damit, sapatos, at marami pang iba. Especially guys, so ngayon ko lang din nalaman na meron palang bayad center dito, yung kanilang money changer, at meron ding mga kainan sa kanilang mezzanine food court. So until our next vlog, peace out!